Yes guys, nandito na guys ang ginawa ko noon. Oh. Gumawa lang ako ng blower. Ginawa ko lang itong blower guys. Oh. Yun ang blower ko. Wala namang mabili natin dito. Kasi gumawa na lang ako ng blower. Oh guys, oh. Ganyan guys, oh. So pwede na kang magluto dito guys. Oh, yung use oil, nandito. Use oil to guys. So, yun. So, lagyan natin ng ano guys. Ganyan. Ganyan, oh. Mukhang silin ito guys, oh. Yung blower, ginawa ko lang. Botilya sa litro. Yung blower na ginamit ko yung sa computer. Sa computer, yung blower sa computer ginamit ko guys. Ayan. Normal na sumagan yan. Pero may lata man dito guys. Testingan ko lang guys. So pwede ba? Pwede rin. Yung blower, tingnan yung blower, turbo at saka yun. Yun ang ginamit ko. Maglagay kami ng tubig guys. Yun. Yung tubig.